video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mawala watermark dito sa Kinemaster. Wala, diba? Free lang po yan, di po ako nagbabayad ng ganyan. So, itong tricks na to ay natutunan ko rin sa mga ibang YouTuber. Kaya ito gusto ko na ituro sa so, punta po tayo sa Google Chrome or kahit anong version na meron kayo. Click. Tapos, start nyo po EASYWAY. Ayan po. Go. Click nyo lang po ang unang lalabas po. Ayan po. Click nyo po yan. So, makikita nyo dito, ayan po yung app na EASYWAY. So, gagawin nyo po is i-download nyo po ang app na EASYWAY. Pagkatapos mo i-download, install mo po. So, ito na po tayo guys. So, install nyo po ang app. So guys, after nyo pong ma-install ang app is i-open po syempre. Antayin nyo lang pong mag-loading. So, andito na tayo sa EASY Market na app po. So, ang gagawin nyo po is i-search mo yung Kinemaster. Kinemaster. So, ayan po, makikita ninyo ang Kinemaster na app. Yan po. Yan ang Kinemaster. So, anong gagawin ko? Ay, i-download nyo po yan. I-click nyo po. And then, i-download po ninyo ang app by clicking that button. At dahil po ay na-download ko na